Good morning everyone! Welcome back to another vlog. It's the day 3. It's a day 3 here in Singapore, and today ang gagawin lang natin is to go sa Marina Bay and Gardens by the Bay kasi merong show doon. It's August 9. It's Singapore National Day and it's my birthday! Yes! So we are here to celebrate the birthday together with the Singaporeans. Sobrang ano dito guys, sobra yung pagiging makabansa nila. Kasi yesterday, lahat ng bata nakakasalubong namin, meron silang mga Singapore flags. So, expect delays sa travel and ano ngayon, kasi holiday, madaming tao. But anyway, minsan lang naman natin ma-experience ang Singapore Day. So, we'll head on and enjoy the day. Ito na guys, yung tapat ng Merlion, yung pinuntahan namin nung first day ko dito. Yun yung kinanggalingan natin nung first day. Yun, banda. And, ito yung makikita mong view kapag nandun ka sa park na yun. Ayan guys, doon tayo galing kahapon. Ay, nung isang araw yan. Diyan tayo naglakad-lakad. And then, diyan yung sa may Louis Vuitton. Labas ka lang dito sa ano, may mall nila. And then, ito na yung ano ng boat ng Marina Bay. Punta tayo dyan later. Pupunta tayo dyan sa taas later? Pwede. Or wag na lang. Kung may time pa. Kasi may imimit kami later eh. Ganyan. Maganda dito pag hapon siguro na pupunta kayo. Naguhulog sila papunta dun sa ano, dun sa butas na yon. Wait lang. Sige nga, try mo nga. Wag ganyan. Wala na. Ay, hanggang dun lang. Walang tubig. Kasi gaganon mo siya. Dapat nga yung nakastand siya eh, pag ganun iikot siyang ganyan, di ba? Try tayo ulit. Paano? Pag ganito? Sige. Kasi dapat iikot to eh, ganun eh. Sige. Ito na lang, pa-straight na lang natin na ganyan. Ready? 1, 2... Wala. Ay! Ay! Ayun, dumiretso pa. Oh! Oh, sige na! Ay! Sayang! Punta tayo dyan guys. Pagkataas-taas ng escalator papuntang Marina Bay. Parang yung link yan. Papuntang Marina Bay Sands. And dito. May AED sila oh. Kapag nasa medical field ka, kapag nurse ka, ganyan yung mga nakikita mo yung mga AED. Pansin ko halos lahat dito may AED ganyan. So pag may nag-arrest talagang makakatulong ka agad-agad kasi may AED sila. Napaka-sistemado talaga ng ano ng escalator nila dito. Pag dito ka sa SG, dito ka sa left if you are just standing and then walk on the right, huwag kang ano dyan. Kasi disiplinado ang mga tao dito. So ito na po, sasakay po tayo sa roller coaster. Ang taas! Nalulula. So, starting naman yung view sa baba. Ayan. Nakakaloka. Ang dami yung, nandito yung mga, ano talaga, mga high-end products. No? Kita ko eh. So, kapag madami ng pera, ayan, dito kayo punta. Dito kayo mag-shopping. Ang tagal ng biyahe ng escalator na to. Nakakatakot. Wala mang ano, elevator naman lang sa ano. Walang lift. Ayan na po. Ayan na. Guys, yung view. Yung pinanggalingan natin sa baba talaga bongga. My God! Ang taas! Pag tumingin ka. Okay. Sobrang lakas ng hangin dito. Grabe na to. Welcome to Marina Bay Sands daw. Yan lang naman. Ito lang naman. Buti na lang aircon na. Ang galing ng architecture nila dito guys. Kakaiba talaga yung mga shape sa mga building nila. Yes, ito na yung Gardens by the Bay. Kapit na tayo. Doon na pa, besh!
Ang galing lang kasi magkakalikot dito. May mga sa mga beach. Hindi ka mahirapan na malipat-lipat ka ng mga tourist spot na pupuntahan mo. Tsaka yung transpo kasi nila, minsan ang bagsak ka na lang bababa. Tapos, ano na, tapos doon na yung, di ba, tuloy-tuloy na ang Marina Bay, mga ganyan. Tapos pumunta na tayo sa garden. Kung makakapunta ba tayo doon or bababa pa tayo sa garden? Ay, bababa pa. Pero at least kita mo na yung view, ano. Tingnan mo naman yung mga buildings nila. Oh. May pag-garden talaga dyan sa gilid-gilid, diba? Ano na yung tawag sa nag-arrange? Ito na yung, anong tawag dito? Gardens by the Bay. Yun yung pagpupunta ka doon sa may lagalakad ng mga tao yun doon. Doon yung may bayad. Pero pupunta tayo doon sa baba niya later. Ano, kung pumunta dyan sa taas. Maganda dyan pag gabi. Huwag na yung tanghali. Diba? First station daw namin sa may garden, sa may mga kainan. Gutom na naman siya. Laging gutom. Yung ticket daw dyan guys, yung papunta dyan sa taas, yung maglalakad ka dyan, ganyan, $8. For me, it's not practical kasi makakapag-take ka man na ng pictures dito eh. Parang makikita mo lang ng bird's eye view yung mga dome. So, kayong bahala kung gusto nyo pumunta dyan sa may ganyan nila. Pero kami, dito na kami. Mas okay yung view para sa akin sa ganito. Nalulula ako sa mata. Tapos antayin na lang yung light show later ng gabi. Para maganda daw dito eh. Nakita ko sa vlogs ni Chinky Tita. May mga kainan din dito guys. Super tree dining. Ito na kami kakain. Hanap kami ng mga kainan kasi gutom na tong kasama kong si Vicente. Vicente chan, gutom ang chan. Kain tayo guys. Bumili kami ng Mexican wrap. Dito kami sa Texas chicken, fries. Syempre si Mac hindi mamawala ng chicken. Parang miss na miss niya ang chicken. Yun yung chicken nila. Ang dami. 1, 2. Tapos ito ay bread. Bread. Akala ko chicken pa yan. Tapos malalaki yung fries nila. Sa akin yung fries, no? Tapos meron tayong mango juice. Tapos syempre sa kanya na naman Coke. Ay, naku. Coke Zero. Kahit na Coke Zero, Coke pa din yan. I got the Mexican wrap, guys. With chicken. Sobrang laki pala nito. Buti na lang ganito lang in-order natin. Kakuha na kami guys ng ticket namin for the Flower Dome. And yung akin is $28 with tax. Pwede ko namang i-refund yung tax. And then kay Mac is unfair. $14 para sa Cloud Forest tsaka Flower Dome. Kasi national Singapore Day. Tapos kapag work permit holder, meron silang parang promo. For the Cloud Forest. Thank you. Thank you. Punta na lang tayo sa kapitbahay. Madami silang ganito yung mga kapitbahay. Euphorbia. Ito guys yung nakakadiri. Natatakot ako. Yung, para siyang higad. Ew. Ito yung mga orchids nila guys. Hanggang August something lang. So ngayong August meron sila. July 22 hanggang August something. So probably kapag wala na. Uy, ang dami yung orchids talaga lahat. Magandang gawin yan para sa mga orchids guys. So parang may bulak, may cotton siya. Floating, ganun lang.
ganda dito. Ito yung puro orchids lang guys. Kaso hanggang August na lang kasi siya. Grabe, gusto ko na din magtanim sa bahay. Nagpa-re-entry stamp kami guys dun sa Flower Dome. Just in case na gusto namin bumalik daw. Listen to my heartbeat.